Online to, tanga, nagsimula na tayo. Spell turmeric. Turmeric! T. Basahin mo, T. Hindi dalawa ang T, isa lang, T. Tapos U. Turmeric. Ginger, luya. Hmm? Ginger, spelling mo. Ginger. Anong pagkakaiba ng turmeric sa ginger? Ang turmeric, luyang dilaw. Dalawang klase ang luya. Luyang dilaw saka ginger. Luya lang talaga. O, anong pagkakaiba ng dalawa? Turmeric saka ginger. Mayroon. Ang turmeric, luyang dilaw. Ay, tandaan eh. Kaya hindi na natututo eh. Ano? Luyang dilaw. O, yung ginger, ang tawag doon? Luya. English yung ginger. Ginger. O, kapag sinabing luya, ano English doon? Gusto luya? Ginger. Ginger. Spelling mo yung ginger. Ginger. Ilan ang letter G sa ginger? Dalawa. Pang ilan yung pangalawang letter G? Pangalawa? O yung pangalawang letter G ng ginger, pang ilan sa... Ilan pangatlo? Hindi, pangapat. Tama. Ano yung dalawang letra sa hulihan ng ginger? Dalawang ulihan. Dalawang letra na magkasunod. Iyan. Tama. Ano naman ang tawag sa luyang dilaw sa English? Ginger. Turmeric. Luyang dilaw, turmeric. Ano yung dalawang klaseng luya? Ginger saka turmeric. Ano yung spelling ng turmeric? Anong Tagalog sa turmeric? Luyang Luyang dilaw. dilaw. Eh kapag ginger, ano yon? Ano yon sa Tagalog? Ginger. Oo, luya lang, luya. Tama. O, ito na yung Milo mo, nandito na, baka naman matapon mo pa. Hindi pwede dyan, baka matapon mo. Ano yung dalawang klaseng luya? Ginger, saka, Ginger at at turmeric. Ano ibig sabihin ng turmeric? ano to? Luyang dilaw. Tama. Saan ginagamit yung luyang dilaw? Sa pagluluto. Baka may tapon mo yung Milo ha, inyong na yun. Ano spelling ng Oreo? Walang tinginan. Baka yan lang, di mo pa matanda. Tama, turmeric. Walang tinginan. R, I, C. Anong Tagalog sa turmeric? Anong Tagalog? Tama. O, pwede nang kumain. Pag tinanong ka ng teacher, ganun yung sasagot mo ha. Turmeric, luyang dilaw. O sige na, tapos na.